Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Okay, so ito na. Ito na yung hashtag buhayin ang channel, okay? So medyo natutulog na yung channel ko. Okay, so ito yung 5.5 Lazada and Shopee haul ko nung sale. Okay, so pero bagong lahat, this video is brought to you by Team Group Taiwan. Sino or ano ba ang Team Group? Ang Team Group ay ang company behind the brand T-Force. Ayan, mas familiar na, di ba? So alam nyo na rin na kilala sila sa napaka-RGB-licious na RAM at SATA or M.2 SSD. Visit their website na lang para makita nyo ang iba't ibang products nila. And do check out my recent unboxing video featuring the T-Force Vulcan TUF Alliance RAM. Links will be at the description down below. Okay, tara! Mag-unbox tayo ng marami ngayon. Ito, keyboards. Gustong-gusto ni sino to? Jason Gapus ba yung pangalan niya? Okay, so James Gapus. Ito, nakikinig ako sa inyo. Tara, keyboard tayo. Simulan natin sa mura, tapos papunta tayo sa mahal, ha? Okay, so tabi ko muna konti ito. So, simulan natin sa Techwear Spectre Pro. Hindi ko binili yung Phantom kasi maraming nagpa-Phantom. Kasi konti lang yung price difference niya, tapos mas kompleto tong Spectre Pro. Hindi ko alam bakit mas hindi siya sikat. Pero alam ko mga 100-200 pesos lang ang difference niya. Ba't ayaw nyo to, guys? Tingnan natin kung bakit. I-review rin natin to next time. So, tingnan muna natin yung box. And, kita nyo naman. Dynamic 3-key backlighting. High quality double shot keycaps. Tulad ng sabi dito. 50 million keystrokes. Yung switches niya. Which is, ginagamitan ng Otemu Reds. Otemu Reds yung binili ko. All new keycap font. Tapos, full mechanical keyboard. 104 key layout sabi niya. So, yan na. Tapos maraming pang kung ano-ano. May volume wheel. Light modes. Volume wheel, light modes. Ano daw? Side lighting modes. Ah, yun. Kaya ako binili yun eh. Gusto ko na medyo umiilaw-ilaw kahit na wala naman siya ambag. So, tara, buksan na natin. Ganda, oh. May ganito pa siya, oh. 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 May kasamang, oh, so hot swap siguro to. Walang nakasulat kasi na hot swap siya. So, most likely, may kasama siyang mga 4 na switches, keycap puller, at saka switch puller. So, kompleto. Oh! Detachable pa. Type-C. Oh, detachable USB cable. Type-C siya. See? Patayin nyo to. Muntik ko nabilin yung Phantom, tapos biglang nakita ko na to. Sabi ko, ba't ka pa magpa-Phantom? Tapos biglang sablay pala, no? Oh, mukhang may shroud. Ay. Mukha lang siya may shroud. Ayan, oh, ganda. Ang ganda nung ano niya, oh, material. Yun yung una ko napansin. Kaya nga akala ko may shroud eh. So, ang ganda nung material niya. Medyo matte black. Hindi siya yung mukhang pipitsugin. Ay, medyo ayoko yung volume wheel. Hindi siya yung in-expect ko. Pero maganda yung akala kong shroud. So, maganda yung top part niya. Kakaiba. Nagmumukhang shroud. Tapos, nandito, makikita nyo, may Spectre na word. Ano pa nga ba? Saksakan ng Type-C. Rubber feet. Okay, may rubber rin. Ito. Ayan, para makita nyo sa taas. Ayan. Medyo maliit lang ang mga rubber feet niya. Pero okay na rin. Tingnan mo, oh. May 6 total. Kasama yung 2 sa kickstand niya. Plastic yung back niya. Plastic rin yung ano. 2,600. Pwede na ata. Okay, so tingnan muna natin kung Otemu nga ba
Oo, Otemu siya. So, alam ko, ang Otemu is para lang sa Otemu, ah. So, reminder lang. Usually, Otemu lang ang nagkakasya dun. Sabi nila, medyo maliit daw kasi ang switch ng Otemu. Okay, typing sound muna tayo. Ganda ha, narinig nyo? Para siyang ano? Para siyang lube. Oo, lube nga. Ang ganda ng sound, pati ng spacebar. Walang karatel-ratel eh. Oo, naka-lube. Naka-lube yung mga stabs niya. Mukha siyang double shot na PBT eh. Oh. PBT ba to? Eh, ang hirap kasi usually pag hindi nila sinasabi, usually ano siya eh, ABS eh. Para siyang ABS. Tapos parang kinulayan nila na mukhang PBT. Tara, saksak na natin. Ganda, maganda. Pwede na. Bakit nga ba hindi sikat to, guys? Oh, tingnan mo, may mga side glow pa siya, oh. Oh. Bakit? Ba't ayaw nyo na ito? FN RGB. Nangyari. Oh? Wow. Ano yun? What? Wala. Nasira ko. Ha? Anyari? Okay, so clearly, hindi pa ako marunong gumamit na ito. Ay, hindi siya pang volume. Langya yan. Pang ilaw lang siya. Walang ya naman kayo, oh. Ha? Actually, kailangan ko pa malaman paano gamitin to. Tingnan natin mamaya kung paano yung manual. Okay guys, gets ko na kung paano yung lighting modes na ito. Okay, sobrang dali lang pala. Tanga-tanga lang ako. Ganito. FN plus itong RGB. Ayan. So, lumitaw yung mga colors na pwede mong gawing ilaw. So, kunwari, pag pinindot mo tong U, green ang magiging ilaw ng lahat. Pag pinindot mo tong Q, medyo reddish. Pag pinindot mo tong tab, magiging red lahat. Okay, so anong gusto nyong color? Gusto nyo ng yellow, F, or R? R na lang. Pak, okay, yellow na lahat. Ganun lang pala. So, FN RGB lang. Tapos itong spacebar para dun sa rainbow. Ayan. Sobrang tanga ko lang. Ang dali-dali lang. Pero hindi ko lang talaga alam kung paano paganahin tong scroll wheel na to. Kung para saan to. Ayan, on-off rin pala yung side glow niya. Ganda. Oh, ba't tayo nyo to? Ha? Phantom kayo ng Phantom. Ito, Spectre. Kainin nyo. Sinusubo ko sa inyo. Kainin nyo, guys. Ganda, ganda. Para saan ba to? Walang kwentang unboxing. Okay. So, okay lang. Pero mabigat siya. Actually, gusto ko yung build quality niya. Okay. So, next item is ang Machinic or Machinic. Depende kung paano nyo gustong i-pronounce. K600 mechanical keyboard. So, medyo bago to. At saka medyo mahal rin siya. Nabili ko siya ng 3,499 pesos. Meron rin netong blue switch. Pero para syempre, mas makompare ko sila, red lahat ang binili ko. Okay, so ayan, wala tayong masyado masabi sa box. Wala naman tayong masyado maintindihan dito. So, 100 keys siya. So, medyo 96% keyboard siya. Para siyang yung Rock Elise. Kaso hindi ko na siya mako-compare sa Rock Elise. Siguro kung matandaan ko na lang yung tungkol sa Rock Elise. Kasi
benta na yung Rock Elis. Okay, so tara, buksan na natin to. Simple lang naman siya, pero maganda naman yung box niya. Okay, so first time ko magkaka-makinig. Actually, pati yung techwear na naman. So, first time ko rin ng techwear. Maganda pa lang techwear, no? Ayan, so what's in the box? Ano to? Keycap puller. So, mukhang hindi siya hot swappable. Yung techwear parang hot swappable. Manual. Chinese manual? Wala yung manual, Chinese rin. Oh, no! Nahihirapan tayo dito. Wow! O, diba? Ganda ha, tingnan nyo. Wow! Parang ang laki niya. Kakaiba. Wow, ang ganda. Kaya pala 3,000 plus to. Ang ganda. Ganda ng ano niya. Wireless pala siya, guys. Nag-work siya as wireless. Tama ba? Alam ko wireless to eh. Bluetooth wireless siya. So, hindi ko alam kung may 2.4 gigahertz na signal siya. Pero, Bluetooth siya. Ganda ha. Type-C. Maganda ha. Ang premium ng itsura niya, pre. Para siyang yung Keychron. Kaya nga Keychron rin binili ko. Kasi medyo magkamukha na sila nung Keychron. So, ganda. Oh, tingnan nyo yung likod. Tapos, double rin, no? Oh, double. Wow! Ganda! Siya nga pala, guys. After ko i-review to, ibebenta ko to, if ever, yung mga keyboards. Dahil hindi kaya ng budget ko to. Talagang pang-content lang siya. So, if ever gusto nyong sumuporta sa akin, bilhin nyo na lang yan kaysa mag-subscribe kayo. Mas matutuwa ako. Siguro may discount naman siya. Siguro bawasan ko ng mga around 200 pesos or what. Yun. Wow. Pero maganda to. To, maganda talaga to. Kakaiba na. Ibang level na to. The next level play. Oh, tingnan mo yung mga ano niya, oh. May mga characters, may mga design yung keycaps niya. Wow! Pero ayoko lang yung layout niya, yung mga F-row niya, hindi nakahiwalay. So, para siyang yung, ano yan, AK-33, A-Jazz. Pero, kanya-kanyang trip. Tapos yung notification lights niya, oh, nandito, oh. Kita nyo ba, guys? Kita ba sa taas? Dito siya sa gitna. Actually, medyo plus yan for me. Kahit hindi siya nasa normal na layout, pababa kasi siya. Ganda. 96% to sa alam ko. Pero may arrow keys siya. Okay, check natin kung anong switches niya kasi hindi siya nakasulat. Parang custom down ng makina. Wow! Violet! What? Wala siyang brand. So, sarili lang nila. Doon tayo magkakatalo. Nakasulat lang M. Makinig. Okay, typing sounds muna tayo. Tapos, base sa sounds, tingnan natin kung lube yung stabs. So ano, mukhang lube rin siya. Hugutin ko yung spacebar. Ayun! Ay, grabe! Maapaw yung lube. So, hindi naman sila galit sa lube, no? Umaapaw siya. Hindi ko alam kung kita nyo, pero feel ko sa sobrang dami, kita nyo na rin sa taas. Depende na lang sa quality ng camera ko. Grabe! Umaapaw siya sa lube. Gulat rin ako. Pero parang ang taas nung switch niya. Parang ang taas. Ang taas. Yung naka-usli. Parang ang taas. Okay. Keycaps niya. Kamusta? Ay, hindi siya double shot. Hindi siya double shot. Pero meron siyang coating dito. So, feel ko ABS kasi may coating siya. So, usually ang PBT kasi yun na yun.
pag double shot, diba? PBT sa PBT na lang rin, pinapatong nila yung mold. Okay, so ABS to, most likely. Sa ano pa lang. Pero maganda siya. Ewan ko, aesthetic-wise, maganda siya. Tingnan natin kung maganda yung ilaw niya. Pati ito, mala Keychron. Kaya binili ko yung isa Keychron din eh, para versus natin sila. Sasaksa ko lang siya para, ano yun? Parang may bigay akong Tinig niyo yun? Medyo may konting ano lang naman siya. Ayun, nandito pala sa taas. Bluetooth or cable mode. Okay, cable muna tayo. Okay, pagkasaksak ko, tingnan nyo na maigi yung ilaw niya. Ay, FN. Huy! Ang sabi. At tanga. Brightness ng computer. Pass-through siya, pero parang medyo kulang yung ilaw niya. Ay, pag tinapat mo sa'yo, okay rin pala. Teka. Yan. Feel ko medyo talagang hinabol nila na maging magmukhang Keychron siya. Pero medyo better pa rin. Kasi pag mapapansin mo, ayan o, may dalawa siyang tone ng color. Diba? Hinati nila. White to. Tapos glossy white to parang piano. Yan. So, piano white. Tapos, ito matte. Okay siya. Pero yung ilalim niya, hindi siya glossy. So, naka-matte pa rin siya. Gets nyo naman, diba? Based sa sound. So, maganda siya, Pero, feel ko hindi lang ako mag-enjoy dahil sa layout niya. Dahil, alam mo yun, F4 and F5, dapat may space yan. Kung hindi, malilito yung utak ko. Pero yung white niya, medyo hindi siya mukhang white. Parang mukha siyang purple Dahil ba sa switch? Okay lang, maganda naman siya. Pero pag titingnan mo dito sa may enter, yung keycaps na pag orange, hindi siya ganun kaganda kasi kumakalat yung ilaw niya. Maganda. Maganda itsura, diba? Kita nyo rin naman. Okay, so ito talagang sealed na sealed pa. Pero pag makikita nyo, medyo may durog na yung box, pero tagos So, dati pa siguro. Ganda ng box. Second Keychron sa channel ko to. Yung last time yung sa kaibigan ko. K2 ba yun? Maganda ang Keychron. Parang medyo na-establish nila na branded sila. Tapos, magkano bili ko dito? Sa 3,600 dahil hot swap siya. So, pag hindi siya hot swap or TKL, mas mura pa siya. So, mga nasa around 3,000 lang siya. So, for me, isa sa branded na mura. Kaya, binili ko siya. Yung Makinik rin, actually, hindi pa siya yung ganun ka-established na brand. Pero medyo sumisikat na siya. Kaya, parang medyo mura na rin siya. Tara, tingnan natin to. Buksan na ba natin? Walang laman pero maganda box niya Full size, dual compatibility, Mac and Windows, mechanical or optical switch option, hot swap, dedicated Siri or Cortana key, lighting effects, 15 lighting effects to switch from. Okay, so tara, buksan na natin. Ayan. Foam pa, May bago. Anong sabi? Make sure switch pins are straight before inserting. See, tingnan mo, pati siya sinasabi, wag blue, red daw. Hindi, joke lang. Yung switch pala yung inaano niya. Bakit kasi iba pa tingnan mo. Diba? Dahil lang ito nakatabing syempre magbe-bend pag pinilit mo. Pero, ba't kasi blue yung ginamit niya sa X, diba? Red Ayan, instruction. Same sa K2. So, maganda talaga pag Keychron. So, if ever, try nyo pag-ipunan yung medyo mas premium, pag gusto nyo. Okay. The normal, switch puller. Ano to? Natanggal din keycap puller niya. Okay, so keycap puller. Diba? Tulad ng sinabi ko last time, nung Christmas season ata, better ang ganitong keycap puller kasi mas hindi niya masisira yung keycaps mo. Kaya kanina, di ba, nung hinuhugot ko yung mga keycaps, hindi ko ginagamit yung keycap puller. Mas okay pa kamay. Masira na kamay mo, wag lang yung keyboard.
Okay, may extra, keycaps para sa Mac. Tsaka yung USB Type-C. So, lahat sila Type-C na, no? Medyo, yun na kasi. Yun na talaga. Oh. So, wired to. So, isa sa medyo kahinaan niya is hindi na siya wireless. Pag wireless kasi mahal. Okay, ayan, ang ganda. Isa pa, ay! Para siyang... Parang yung techwear. Iba pala, no, pag hindi na siya aluminum. So, kaya siya mas mura. Kasi yung mga K-series nila, ang mamahal eh. 4.5 above ba? Mga ganon. Ito, nasa 3.5 below eh. So, build quality. Yun yung medyo sinacrifice nila. So, yun. Doon na sila bumawi. Parang hindi ko gano'n trip ah. Okay lang. So, ayan. Para siyang techwear actually. Pero parang mas gusto ko yung pagkaka-implement ng techwear sa ano niya. Sa taas na plate niya. Okay lang. Okay, so rubber feet, 4. Tapos, meron din sa kickstand, bawat. 2 levels rin yung kickstand niya. Parang medyo magaan siya, no? Okay, alam ko Gateron Reds to. Gateron siya. So, tara, sound test natin. So, ayun. So, tingnan na natin kung nakalub. Parang nakalub rin naman siya. Aguy. Parang hindi. Parang hindi siya nakalub. Lube naman. Ba't parang ito? Wala. Yung spacebar, nakalub. Pero, yung sound naman niya, tahimik. At saka nakalub yung sa spacebar. So, okay lang. Tara, saksak ko na. Malalaman mo talaga na branded ang isang company pag ganito lang ang kasama niya. Kuripot. Okay. Aha. Ganda naman. Ganda naman yung kulay niya. Tapos 1 key lighting modes. Ay, double shot pa ba? Double shot pa ba? Ay, kailan pa ba kasi nauso tong ABS na double shot? Dati PBT lang ang nado-double shot ah. Ang hirap tuloy malaman. Pero mukha siyang ABS. So, price at 3,600 to. Around ganun. Depende kung saan mo bibilhin. Hot swappable. Pero yung techwear, parang diba, value for money. 2,600 na hot swap. Ewan ko. Sabi ba hot swap? Pero kasi may kasamang cooler eh. So, links will be down below na lang kung saan pwedeng mabili yung brand new. Pero lalagay ko rin to. Paano ba? Kontakin nyo na lang ako sa IG or comment kayo kung gusto nyo bilhin. Email nyo ako pag gusto nyo siya bilhin after ko siya i-review. So, medyo gamit lang siya. Pero don't worry, hindi ko naman siya lalaspagin. Saglit lang naman. Siguro mga 1 week ko lang siya gagamitin. Laro konti, ganyan. Typing konti. Pero sa ngayon, first impression, itong Keychron, build quality wise total first impression naman talaga. More on sa aesthetics lang siya, itsura niya. So, ang favorite kong aesthetics, yung Makinik K600. Susunod, yung techwear. Hindi ko alam bakit ito. Ewan ko, maganda keycaps niya, di ba? Pero yung mismong keyboard, hindi ako ganun alam mo yung, matibay ito. Parang ganon, di ba? Minsan, kulang lang. Ewan ko, medyo cheap feeling. Pero ang ganda kasi ng mga K-series ng Keychron. So, itong C-series, mas pang budget talaga. Kaya mas medyo... Pero may Mac ano siya, button. So, pwedeng Mac and Windows. So, kayo, tingnan nyo na lang.
Yun lang. Check out nyo na lang. Wait nyo na lang. I-review ko. Hashtag buhayin ng channel. Sige na. Like this video na lang guys kung natuwa naman kayo sa pinagagawa ko dito. Support. Consider subscribing na lang. Sige na. Let's do this again. Bye-bye!